Magandang buhay mga kananay! Welcome po sa aking channel, Lutong Sabel. Karaniwang minimeryenda natin ang matis. Pero ngayon, gawin natin itong pang-ulam, ang munggo at mais gisado. Ang mga sangkap po nito ay malunggay, chicharong baboy, mais na puti, siling pansigang, luya, kamatis, bawang, at pulang sibuyas. Kasama rin po ang manok na may kahalong buto, pork liempo na hiniwang maliliit, at munggo. Pati na rin po ang bagoong isda. Lagay po natin sa ating kawali ang ating binabad na munggo. Ito po ay binabad ko ng 5 oras para madali po itong lumambot pag ito ay ating pinakulaan. Isalang po natin ito sa malakas na apoy. Takpan. At habang hinihintay po natin ang pagpapakulo nito, himayin po natin ang ating malunggay. Pati na rin po ang paghihimay ng ating puting mais. Napili ko po ito dahil mas manipis po ang balat ng butil nito kesa sa dilaw na mais. At nilagyan ko rin po nito ang ating munggo dahil gusto ko na may tamis ng mais ang ating ulam. Sumunod po ay ang pag-check ng ating munggo. Pag ito ay kumulo na, bahagya po nating hinaan ang apoy nito. Balatan na po natin ang ating luya. Hiwain po natin ito ng maliliit lamang na halos matino na. Nilagyan ko po nito dahil ang gagamitin po nating pampaalat ay bagoong isda upang matanggal ang lansa nito. Tingnan na po natin ang ating pinakuluang munggo. Lagay din po natin ang ating mga chicken. Dagdagan po ng tubig. Nilagyan ko po ito ng chicken na may buto para magsilbing chicken broth ng ating munggo. Next po ay ang paghihiwa ng ating bawang. Sibuyas. Na kapareho rin po ng laki ng paghiwa ng bawang at luya. Kamatis. Napahaba lamang po ang pagpakahiwa. Tingnan na po natin ang ating munggo. At ilagay na po natin ang ating hinimay na mais. Pwede rin naman po na wala nito. Pero ang mais po ay nakakadagdag ng tamis sa ating ginisang munggo. Takpan at lutuin pa. Tingnan kung malambot na po ang ating munggo. I-separate po ang ating mga chicken. Kung
mapapansin po ninyo, nag-reduce na po ito ng tubig. Patayin na po natin ang kalan at iset aside po ang ating pinaghalong mais at munggo. Sa pareho pong kawali, ilagay na po ang ating menudo cut na pork. Palalabasin po natin ang oil nito para panggisa ng ating luya. Sumunod po ang sibuyas. Gisahin po mabuti. At bawang. Ginamit po natin ang sariling oil ng pork para mabawasan ang paggamit ng oil sa ating munggo. Next po ang kamatis, na kailangan po ay malambot ito bago ihalo ang ating gigisahing munggo. Lagay na po natin ang ating munggo at mais. Ang gusto ko po dito ay ginigit ang mabuti sa ating mga aromatics. Sikapin po natin na mahalo itong mabuti upang maging pantay ang lasa nito. Ang next po ay ang paglalagay ng ating isang basong tubig. Hindi na natin ito lalagyan ng 4 cubes or natural na broth ng chicken dahil pinakuluan na po natin dito ang buto ng manok. Takpan at pakulitin. Himayin na po natin ang ating chicken na may kahalong buto-buto. Kailangan po ay maliliit lamang dahil gagawin natin itong sahog ng ating ginisang munggo. Next po ay ang paglalagay ng ating chicken. Haluin. Ilagay na rin po natin ang ating bagoong isda. Tansyahin po lamang dahil medyo maalat po ito. Pwede rin pong gumamit ng bagoong alamang or patis. Lagay rin po natin ang ating siling pansigang. Takpan. Ang next po ay ang ating sinimay na malunggay. Hinuhuli ko po ito para ma-maintain natin ang sustansya ng ating malunggay. Ilubog po natin ito ng bahagya at huwag natin hahayaan na ma-overcook ito. Pwede rin pong gumamit ng spinach or dahon ng ampalaya. Ito na po ang mix and match na masarap, ang mung bean and corn gisado!